No, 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 no. Ayun, welcome back mga kachapsoy. Ayan, at ngayon ay nandito kami ngayon sa sasakyan, of course. Papunta pa kami ng Barangay Malbuwalong, Northern Samar. At sasama tayo mga kachapsoy sa pangangasawa. At ang tawag dito doon ay sikreto, yung pamamanhikan. Yan. Ayan mga kachapsoy, nandito na po tayo sa bahay. Ayan. Ayan mga kachapsoy, sila po yung aking mga kasama. Ay, hindi dyan. Ano ba yan? Nabuburong-burong na tayo. Punta pala dito sa plaza. Ayan. Tara, nandun pa yung mga kasama natin. Ito po yung mga excited sa inuman. Ayan, sige. Ayan mga kachapsoy, ang Barangay Malbual po ay isa po sa 56 barangays ng Lawang Northern Samar. At ito po ay napakaganda, malinis at maaliwalas. Mababait po yung mga tao dito, masiyahin. Kaya nga po, dati pa ako nagturo dito ng 3 buwan sa kanila. At madalang na po ako makapunta dito. Kaya pinilit ko po ang sarili ko na sumama. Sinabi ko sa sarili ko, pipilitin kita. Sinanalisil ko yan. Hindi pa yan mamara. Ayan, nandito tayo sa bahay. Ayan mga kachaps, mailin mag-hi ka kay Carl Linda na. Kaya naka-vlog tayo. Bay Kaliling, nandito ng nanay mo. Hindi pa yan mamara ng nanay mo. Si nanay sa likod matapang oh. Si Maylining malambing. Ayan mga kachapsoy, nandito na kami sa bahay. At narito po yung mga magulang na mapapangsawa ng aking pinsan. Ayan, at nandito pa kami mamanhikan. Hi, mag-hi naman kayo sa aking YouTube channel. Vlog po. Baka may mga kamag-anak kayo sa Manila atin na gustong i-message. May ka mga relatives nga to. Ano yung mga ex nga nasa Maynila. Ayun, yung mga yon, yan yung mga magmara sa barangay Magsaysay. Hello mga kachapsoy. Ayan, nangarahibot na sila. Ayan po sila. Ayan po yung pinapangsawa dito. Yan po si Donita. Mamara na po yan. Ang daming pagkain ah. Tapos mas marami yung alak. Ito mga kachapsoy oh. Ang tawag dito ay moron. Ano, ang sarap nito, grabe. Ayan oh. Mayroon kami kasamang agwas. LOL. Ayan na yung ulam oh. Uy, nga mga parangangkam. Sige. Hala si Pinky oh. Siya kaagad ang unang bumabahog. Sana all. Sige, mag-hi ka naman. Yung ex mo. Hi, ex. Alas. Sana mamatay ka na. Charot. Hello mga kachapsoy. Hello. Ito na sila. Kumakain na. Ayan mga kachapsoy, tapos na pong mag-usap ang dalawang pamilya. At ayan po, manginginain na po sila. Ayan mga kachapsoy, titikman natin yung aming dala.
ito yung aming dala. Ang tawag po dito ay muron. Yung muron po ay yung 3 araw ka nang hindi naliligo, kagaya nito. Naligo ako ngayon. Tapos namin naligo ako. Masakit ang ulo ko. Pataliha ako. Ginagawa mo! Ang pagkagat ng murong ganda. Hello mga kachapsoy, at ngayon time naman natin para tayo ang manginain. Ito po, ayan, mayroon tayo ditong special Australian super spicy sweet and sour pancit. Sour pancit na yan. Ayan o. Sarap talaga ng pagkain sa Jollibee. Nonoy, mag-hi ka dyan. Yan. Hi sa kapatid ng bride-to-be. Nonoy, Maran. Judy, pero di Santa Maria, ano, napilido. Napilido niyo. Judy Pinka, shoutout sa'yo. Brother. Napagkamalan ko kanina, Judy Santa Maria. Judy Pinka ngayon. Titikman ko yung pancit na sweet and sour. So, ayan mga kachaps, nakikita naman ninyo, nangarahibot lang po yung mga kasama ko dito. Nanggigirabo ako sa nakikita ko. Kung ano-ano po yung mga nakikita ko dito. Ito, ayan. Oh. Ito pa ay special Hawaiian Australian gulaman. Tita, tipid-tipid ang paghungit kaya naka-live ka didi. Sana ko lulugang. Wala man din sa ako nabubutang. Mama. Ano na eh? Ganitagi mo sa sube. Nakakalaglag-laglag na po. Luto. Ano yung ulit nila baby? Red! Ako. Red! Saka daw rin, kasi si Tali mo ka panugas. Hindi ka! Kabila doon! Hello, ang sarap ng pancit namin. Pero mapay po. Napapagal na po yung mga nanginginabo kaya nanginginain na sila. Mga katsapsi, tingnan ninyo, may dito umuubak dito ng pansit oh. Ang laki po talaga ng hungit niya. Gunggong! No.
Hala, sorry. Isa-serve pala. Akala ko akin. Ano ba yan?